Mabuhay! Alam mo ba ang karapatan ni Crisel Malyari? Marami na sa atin ang nakapanood ng viral video na ito. Marami na rin ang nagsabing na labag ang karapatan ni Crisel Malyari nang siya'y pigilan ng kanyang paaralan na tapusin ang kanyang talumpati. Pero ano nga ba ang karapatang ito? Karapatan nga ba ni Crisel na tapusin ang kanyang talumpati kahit na ito hindi aprobado ng kanyang paaralan? O mali nga ba ang paaralan sa kanilang ginawa? Sa isang demokrasyang tulad ng Pilipinas, mayroong tinatawag na kalayaan sa pagpapahayag at pananalita. O ika nga sa wikang Ingles, freedom of speech at freedom of expression. Ang kalayaang ito hindi lamang tumutukoy sa media. Pinoprotektahan din ito ang karapatan at kalayaan ng sinuman na magpahayag ng kanilang sarili, matanda man o kabataan. Subalit, ang karapatang ito'y may kaakibat na responsibilidad at ito'y dapat alagaan at hindi dapat abusuhin. Mabalik tayo sa kaso ni Crisel. Malaya ang isang pribadong paaralan kagaya ng Santo Niño Parochial School na magpatupad ng sarili nitong mga alituntunin at patakaran. Basta ba ito hindi lumalabag sa anumang karapatang pantao? Masasabi nilabag nga ni Crisel ang patakaran ng kanyang paaralan. Ngunit mali din naman ang ginawa ng paaralan. Isa itong lantarang paglabag sa karapatan ni Crisel. Masama man sa pananaw nila ang talumpati ng dalaga, ay mali pa rin ang ginawa nilang pilit na pagpigil sa kanya. Dahil kung tutuusin, kung hinayaan lamang nilang matapos si Crisel sa kanyang talumpati, maririnig ang napakagandang mensaheng nais ipahiwatig ng dalaga. Ito ay ang pagiging tapat na mamamayan at ang pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanya. Ang paaralan ay isang lugar kung saan dapat pagyamanin ang kaalaman at pag-iisip ng kabataan. Dito dapat natututo ang kabataan sa malayang pagpapahayag ng kanilang sarili at sa kaakibat nitong responsibilidad. Nararapat lang na bigyan ng kabataan ng karapatan na magpahayag ng kanilang sarili sa ano pa mang wikang kanilang naisin, kahit ito pa ay sa wikang Bisaya o Kapampangan at iba pa. Magkamali man ang bata, hindi pa rin tama na bastusin ito at ipahiya sa harap ng publiko. Ano naman ngayon? Sinasabing ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya naman nararapat lang na hayaan ang kabataan maging malayang magpahayag ng kanilang sarili sa paraang hindi nakakasakit ng kapwa. Ang ginawa ni Crisel Malyari ay hindi pambabasto sa paaralan. Ang kanyang matapang na talumpati nagpapakita ng paninindigan at katapatan sa kabila ng pandaraya at bulok ng sistema. At sa mga nagsasabing nasa maling lugar ito, laging tandaan na wala namang maling lugar o panahon para manindigan at ipaglaban ang katarungan. Naway maging inspirasyon ito sa mga kabataan na huwag matakot at ipaglaban ng tama at katarungan. At para sa karagdagang kaalaman, i-click lamang ang mga links sa video description sa ibaba. Malaya rin kayo mag-iwan ng inyong mga komento o opinyon. At hanggang sa muli, ako po si Kirby Raulio, nagpapaalam. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride. To make it easier, let the children's laughter remind us how we used to be.